Padi, anong lulutuin mo? Magluluto tayo ng kinataan balon-balunan. Hambog mo man. Anong lasa kayan? Siyempre, masiram. Uragon ang lasa ka niyo padi iyo. Ara mo padi, maski low budget meal iniyo, masiram iniyong panira at saka pulutan. Wow! Kaya dahil na kita magpatumpik-tumpik pa. Iyo padi, tagutom na ako. Nagre-reklamo na ang sakuyang tulak. Iyo. So ito nga po ang ating menu natin for today. Kinataang chicken gizzard. Igasa lang natin tong mga ricado. Oops, may nahulog isang sili. Sayang. Mahalaga ito sa lugar namin. Alam nyo, sa lugar namin, kapag may bagyo, mas pinoprotektahan yung sili. Magiba na lang yung bahay, huwag lang yung sili. May ganon? So, igigisa lang natin tong ating mga secret ingredients ha, hanggang lumambot. Pa-secret ingredients ka pa dyan, padi. Bawang, sibuyas at sili lang naman nilagay mo. Oh no! Yan, heto na. Ilalagay na natin yung chicken gizzard. Kaya kung sawa na kayo sa balon-balunan ni Mrs. Lilinawin ko lang mga padimen ha, yung balon-balunan na recipe ni Mrs. Kaya pwede nyong itry ito mga padimen. Bukod sa masarap iulam ito, pwede pa ito pampulutan. Kaya mga padi, shout out sa inyong lahat. At mag-iwan lang ng komento sa baba. At huwag na huwag kayo mag-skip dahil balang araw, mamimigay rin ako ng papremyo. Oh yeah? Oh yeah? Eto na guys, maglalagay tayo ng another secret ingredients para maging buong buo yung panglasang Pinoy. Ako po si Banjo Merano at welcome kayo sa Panglasang Pinoy. Shout out sa iyo idol. Ngayon, lagyan ulit natin ng another secret ingredient at maya-maya alam na ang kasunod nito. So habang nagpapalambot tayo nito, ipapasyal ko muna kayo sa aming lugar. So guys, nandito tayo ngayon sa Westport, County Mayo, dito sa Ireland. At itong lugar na to mga padimen is the #1 tourist destination here in Ireland. Kaya kung galing ka sa capital city ng Ireland, which is yung Dublin, at bibiyay ka dito is approximately around 3.5 hours by bus or 3 hours by train. At meron dito mga padimen na isang malaking bahay na 300 years old na. Ang galing diba? So yun yung Westport House. So i-zoom natin ng konti. Yan. So ito yung one of the inspiring heritage display dito sa County Mayo. So talagang dinadayo nila ito mga padimen. Ay ipapakita ako sa inyo. Tignan nyo yan. Magpapasikat yan dalawa. Oh, di ba? Ayun, no? Galing. Sana nagustuhan nyo mga padimen. Next time naman ulit, ipapasyal ko kayo sa mga magagandang lugar dito sa Ireland. Lalong-lalo na sa mga castle. Yun, maganda yun. So balikan muna natin yung ating niluluto dahil baka sunog na. So nandito ulit tayo ngayon sa ating munting kusina mga padi. Mukhang nanghingal ako. Napagod ako sa paglakad sa labas. Ayan, luto na. Kaya ang panghuli, lalagyan ulit natin ng pinakasekretong ingredient. Yan. Huwag niyong sasabihin yan ha. Sekreto natin yan mga padimen. Huwag niyong sabihin sa inyong asawa. Kaya ang kasunod nito ay chibugan time.
Kaya kung nagustuhan yung ating content, please give us a like, subscribe, and hit the bell icon. So paano? Kain na tayo. Keep safe and God bless us all. Ako po si Sean Breeze. See you until the next video. Kakat muna kita. Yan. Sili. Uy, okay. Takin natin. Yeah. Anong karakter kaya to? Hindi ko niyaram. Iniyo, si Paddy. Aurag. Ano siya? Na natin to guys. Yan. Ayos. Pwedeng pampulutan. Sili.